separate recipe. Low fire lang mga lodi kasi pag malakas masusunog yung miripwa natin. At this rate dadagdag na natin yung beef natin, minced beef. Bahay, joke lang. Yan yung beef natin. Ito na yung beef natin. Medyo nagda-dry out na ng konti. Tsaka lang natin ihahalo yung tomato paste pag medyo nag-dry na ng konti yung water niya para mas lalo kumapit and mag-isa ng maayos yung tomato paste. Oregano. And then so lalagay tayo kasi iba rin yung lasa nito. Nagbibigay siya ng napakasarap na lasa. And yung bell pepper, meron niyang nakalimutan ko ng tawag doon eh. Parang may chemical siya na nare-release. So dagdag tayong water. Then simmer na lang siya for 1 hour.